Salmang Dako ng Pilipinas kayo naroroon. Ako si Ka Anton Israel para sa Rated X, Episode Number 8. Ang X sa smuggling movement ay sumusuporta sa panawagan ng Pangulong Marcos na paigtingin ang kampanya kontra agricultural products si smuggling. Sa ganang 'yan, ang tema ng programang ito ay nakatuon sa problema ng illicit tobacco trade. Samahan po ninyo ako sa aking paghahatid balita at impormasyon na tanging dito lamang sa Rated X matutunghayan. Pansin po ba ninyo sa mga balitang aking inihatid. Every week na lang, oh, every week, may mga natitiklo. Street level enforcement po ang mga nangyayari at mukhang mga small fish pa lang. Ha? Small fish pa lang, mga small steps forward. Pero, nasa ng mastermind? <laughs> Yan nung ang katanungan eh. Kung mapapasyalan po ninyo yung aming uh, Facebook page sa facebook.com slash x sa smuggling movement, eh ang katanungan ho, nasaan ang mastermind? Oh, ang smuggling sa Sambuanga, laganap, pero walang nahuhuling malaking isda. Kung kayo'y may impormasyon kaugnay sa Yossi Smuggling, maaari po ninyong iparating yan sa 0927-809-2538. That's 0927-809-2538. Huwag kayo kayong mag-atubili dahil lahat ng impormasyon na inyong ibabahagi sa amin ay strictly confidential. Pinaabot ko rin po ang aking panyaya na sa smuggling ay nasa Facebook po. Yan po ay nasa facebook.com slash smuggling. Gayong small fish pa lang uh, atin naman po pinapupurihan ng ating justice system at yung efforts po ng ating mga otoridad na manghuli dahil po ang kanilang effort ay nagbunga po ng pagkakasentensya. Da dalawa pong sentensya na mga bata pa po ito, nasa early 20s pa lang, sira na ang future dahil sa pagbebenta ng peking sigarilyo. Paglabag po yan sa Inter intellectual property code. At uh, yan po sa Las Piñas, may dalawa pong na uh, sintensyahan ng kulong dalawa hanggang tatlong taon kaya yan po ay nawa o oh, mag, uh, mag, mag mag ng pangamba matakot na kayo because you cannot escape the long arm of the law kayong mga aspiring kayong mga hinihikayat hindi lamang po dun sa mga rumorota rumoronda ah, uh, umiikot nag kundi maging kayong mga retailers responsibility po ninyo yan. Due diligence, please exercise due diligence na kapag may nag-alok sa inyo, ibusisiin po ninyo kung yan ba genuine o peke dahil kayo po ay mananagot sa batas. Yeah. So, atin pong pinapupurihan at uh, nalathala nga po ito sa isang malaking pahayagan. Salamat po uh, sa Manila Bulletin, sa Manila Standard, sa Journal News, sa Head Topics, oh, saka sa PSN. Maraming salamat po at uh, naka po ninyo ito ang uh, Ekis sa Smuggling Movement. At sinasabi nga po rito, bukod dun sa nasabi ko na kanina tungkol sa pangapapuri, ang ating pong uh, uh, programa uh, sa internet, sa facebook.com slash Ekis sa Smuggling at itong ating pong rated Ekis ay education, educational at informational platform para po magtaguyod tayo, mag-provide tayo ng kaalaman sa mga retailers, sa mga consumers na ang illicit or illegal tobacco ay mapanganib, hindi lamang po sa kalusugan, kundi maging sa inyong dignidad. <coughs> ha? Sa inyong dignidad kapag kayo ay nakulong. <laughs> o kung kayo mabalita, mga o minsan lang kayo mga dyaryo, sa, hu sa huli da pa, sa huli page pa, okay? So pagpapatuloy, uh, eh, atin din pong uh, um, na-mention uh, dahil binibigyan po natin ng halaga yung International Tobacco Agricultural Summit na sinasabi o doon, ang mensahe po doon eh, whole of government approach. Dahil hindi po mapupuksa itong problema sa smuggling kung hindi po kikilos ang lahat ng sektor sa gobyerno. Makikipagtulungan, lalong-lalo ng mga aktibo ngayon kumikilos ay ang BOC, Bureau of Customs, Uh, bureau of uh, internal revenue ang PNP ang mga AFP sa ngayon ang AFP ayan po ang mga tatang PNP siyempre ayan po ang mga aktibong kumikilos at tayo typey nakikitaan po natin ang liwanag nababanaagan po natin ng pag-asa kapag nagpatuloy po ito uh, uh, ma mapupuksa natin ang, ang problema sa tobacco smuggling kaya, kaya ang tanong gano'ng kalaki <laughs> ano ang scale Ah, uh, mapuksa. Pero ganun pa man. Sige lang. Patuloy lang. Padayon lang tayo. No? O uh, ito na. Nasintensyahan na nga noong uh, August 7, yung dalawang individual na nagpapanggap ang ahente ng sigarilyo kuno. <tinyo> Sa nakalipas na episode ng Rated X, atin na pong naipakita kung gaano po kamapaminsala ang mga illicit, illegal, smuggled cigarettes sa kalusugan ng Pilipino. At ay hindi na pong naipakita kung bakit po ito ay maituturing na salot sa lipunan. Bakit? Dahil yan po ay nakakainganyo para dun sa mga kabataan na bumili ng sigarilyo. Kaya nga ho naging mahal para maging barrier ho yan na hindi po maging affordable, lalong-lalo na sa mga kabataan. Pero anong ginagawa nitong mga uh, visit na smugglers na to, ah, pinabababaho nila yung presyo kaya naging comfortable sa mga kabataan. Pero ngayon sa episode nito, pakikita ko naman po sa inyo kung gaano po ito kamapanganib sa inyong mga tahanan. Ayan. Ayon po sa Bureau of Fire and Pro Bureau of Fire Protection, <laughs> BFP, ang octopus connection at upos na sigarilyo ay ang mga pangunahing sani ng sunog batay sa datos ng BFP. Pero hindi po kumpleto yan ah Siyempre, yung octopus, alam natin na yan yung po yung mga kawing-kawing na extension Yung upos na sigarilyo, hindi po yan kompleto dahil hindi po dinefine Hindi po sinasabi kung anong klaseng upos na sigarilyo Kung anong klaseng sigarilyo yung naging dahilan kung ba't nasunog o natupok ang isang tahanan o isang establishment Hindi po nila inimbestigahan yan Ito ngayon, ah, furniture Shop sa Isabela oh, Isabela, ha? Nasunog dahil sa upos na sigarilyo. Bahay. Nasunog dahil sa upos ng sigarilyo. Mm. condo unit sa Quezon City. Nasunog dahil sa itinapong upos ng sigarilyo. Hindi ho, natin, hindi ho tinukoy kung sino yung nagtapon at kung anong sigarilyo yung itinapon. No? <laughs> Magandaw ito eh. At uh, uh, sa Baguio naman, ganun din ho. Sa Palenque. Mm. At doon sa Alcala, Cagayan. Ayan po yung mga lugar ko kadalasan Eh dyan po yung mga talamak na uh, lugar kung sa, yung Talamak yung mga tinatawag nating smuggled cigarettes Lalong-lalo na ho Lalong-lalo na Sa Palawan mm, Ano ngayon sa Palawan? Anong nangyari? Ha? Anim na pamilya Sa barangay San Pedro Nawala ng bahay dahil sa sunog At ito na po ang pinakatampok Ayon sa Palawan News, anim na pamilya, anim na pamilya sa Barangay San Pedro nawalan ng bahay dahil sa sunog. Ano naging saninan sunog? Ayon sa ulat, ayon kay SFO1 Mark Anthony Liacuna ng BFP dito sa lungsod sa, sa Lungsod ng Palawan, na sa kanilang panghuling uh, paunang investigasyon ay si Garilio, umano ang naging dahilan. Nang sunog ah, Bakit? Bakit sigarilyo na naman? Dahil po Talamak Ang pagpasok Ng mga smuggled tobacco products Diyan sa Palawan oh, Talamak po talaga Previously marami pong balitang lumabas No? Na mga mga nasasabat dyan sa iba, Pagbunga isla ng Palawan Eh sigurado ah, Ako tinitiyak ko Na yung sigarilyong yan ay smuggled cigarette. Bakit to? Dahil po, poor quality. Dahil sa poor quality ay yung mi, ano mismo lang yung yung upos mismo ay para talagang fire hazard na madali pong masunog. Iwanan mo yan, ay eh, masusunog po talagang mag-isay kahit di mo initit eh. Baka naman sabihin eh, napaka-bias mo naman ka, Anton. Bakit mo naman pinagdududahan yung mga smuggled cigarettes na naging cause o dahilan para makalika ng sunog kung hindi mo naman natin nakikita? Alam niyo po kasi, isa sa mga maaari natin gamitin basehan, ano, particular dito sa ating mga personal sa BFP, ay ang original, conventional, yung legit na tabako o legit na sigarilyo, ay meron po yan silang fire safety measure. Ngayon ko lang din po ito naman nalaman. Ano po? Na yung rolyo ay binubuo po yan ng porous paper para po pumasok yung hangin. Kailangan po yung hangin para habang hindi mo inihitit, eh, patuloy pa rin sumisindi. Pero meron po palang boundary yan. Yung boundary ay nakaikot po dyan. No? Kasama po sa roll yung tinatawag na less porous paper. Para, ano po ba ang purpose ng less porous paper? para kapag hindi ho inihitit, hindi po papasok yung hangin dun sa area na yan at hindi po siya patuloy na magsisindi kapag na-reach niya yung area na yan at hindi hinihitit. Kumbaga, pagdating po dun sa, porous asa uh, sa less porous portion, oh, yung tanging nakakabuhay o bumubuhay dun sa apoy, ay eh yung heat pag-hit-hit. pag, -hit -hit ho, pag -hit -hit. no? Kaya, na, pag hindi ho inihitit, mamamatay ng kusa. Yan. Yan ang wala doon po sa mga illicit, sa mga illegal. Wala pong feature silang ganyan. Kaya madali pong makalikha ng malaking sunog ang mga smuggled cigarettes. Magkapareho nga lang ba ang vaping at smoking? Sagot, walang dalawang magkaibang bagay na magkaiba ng prinsipyo at proseso ay maaring magkapareho. Sa paninigarilyo, ginagamitan ito ng lighter o posporo para sindihan ng tabako at padaluin ng nikotin kalinsabay ang maraming mapaminsalang kimikal. Sa vaping, ito'y ginagamitan ng heating element na kung saan pinapaso lamang ang tabako o ang liquid nikotin para makalikha ng singaw na kung saan doon dumadaloy ang nikotina. Kaya ang dalawang ito ay pawang magkaiba. Batid na po ng mga kumpanya ng sigarilyo, yung mga legit ano, ang problema yan. Dahil pinanawagan ho yan ng ilang mga gobyerno, pamahalaan, na gumawa naman kayo ng na uh, paraan para maib mabawasan ho yung hasad ng paninigarilyo. Hasad sa paninigarilyo kung kayo napunta na ng California, ng Las Vegas, eh makikita po niyo madadaanan siya sabi doon, huwag kayo magtatapo ng sigarilyo dahil maaaring makakos ng brush fires, no? So, ginawa po ito ng mga big tobacco companies, nilagyan nga po noong tinatawag nating porous and less porous paper para para may stoppage po Miguel, ano? Now, ayan, nag-experimento po ito dito sa video na to. At uh, dalawa, conventional at yung mga tinatawag na contraband cigarettes, madali pong masunog yung mga contraband cigarettes at hindi po kahit hindi po inihit-hit, ayun, hanggang nauupos ho talaga. Maging upos, nasusunog dahil super lambot nga naman kasi. Hindi po katulad nung firm filters na nabibili po sa mga uh, tindahan na gawa po ng mga legitimate tobacco manufacturer. So, yan. Ito, makikita po natin ang pagkakaiba between legitimate and illegitimate or illicit tobacco uh, tobacco products. Kaya dyan po ay magsilbing uh, babala na po. Uh, magsilbing babala. Doon po sa mga consumer na tulad natin at doon po sa mga retailers na nagbebenta. Dahil po kayo ay maaari pong sabihin eh, kung hindi dahil kay Aling Maring eh. Hindi nasunog yung bahay namin. Bakit naman nakasal? Naging kasalanan ni Aling Maring. Titinda po pala ng produktong eh, sigarilyo na napakadiling masunog. Pwede kailangan mo talagang bantayan. Otherwise, pag hindi mo bantayan hanggang upos, ay inuubos. So yan naman po for this episode. Muli, ang inyong lingkod, ka Anton Israel, para sa X Smuggling Movement, ay lubos na nagpapasalamat sa inyong panunood.